opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, 88.1 Radio Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Liknaay Babalay. Good morning! Good morning! Good morning! Masantos ang maabig ang morning at balang sinansakay. Wadyala sa programan pitalaran niya tatang tanagagik. Programan may paruntal na sa informasyon balita. Inagagawa at kaliber-liber na luyag tayong Pangasinan, Bansan, Pilipinas. Iparuntal timat susaray liknaan, matuan liknaan, nasarom balay at atang tanagagik. Petsa 2 sila at bulan na Pebrero. Yang tulog na lang, o dalawang tulog pa. Araw ng mga puso. Sabado manaya man Engineer Nixon. Kolop kanta bayad saya na programa amigo yo RJ Jimenez at your service always. Danjad aspeto technical. Engineer Nixon Dakal. Karay headline news, balitan singbatan at panamaglay na sayan programa.
Bangayan, mga senador at Chinese embassy. Nako. Umiinit. Ano kaya ang say ng palasyo dito? Batang tira tanatatang tanagagik. Parang napaghahalata na yung pumapanig sa mga dayuhan. Panag-renew na saray business permit. Tan babayaran da saray negosyo, tan saray milyar. Okay, da saray taga syudad na Dagupan, lapod Aglara, Nakusawan. Walay one-stop shop. Isatay panangala na BIR. Lalayon assisted si kayo. Kaya at gagawin niya, palulumawan niya amin. Aso saray transaksyon da saray Dagupeños. O da saya so agangan na Mayor Belen Fernandez. Harumnira na impormasyon na balita. Saya pasakbay ni na saya Department of Health. Abiglaman ha. Panasikaso na abiglaman. Lolo dunyara ni ang betul na gunuyan ang putang dakal sumanukok. Yan na napagat ay nasaray kabaluyan. May libreng tambal da saray pampubliko iran na patambalan tayo. Liknaan na saray tricycle drivers ta nasarama yung luloob dita na Lingayen District Hospital. Wayakin bakit apay daw hindi na sila pinapayagang pumasok. Samanta dyan sa compound ng LDH, samantalang pagkotse, labas-pasok. Ano ba to? Diskriminasyon sa mga maiirap bilay, iba sa titan, simpawit dan reklamo. Eda panamaglay na saya na programa Likna ay Balay. NBI halatla so gagundan na koordinasyon na Interpol International Community. Yan na eral napasumpot si Congressman Saldico. Pero walang congressman, nan-resign la. Dating Congressman Saldico. Yan unarap da sarayay kakarapuntun kaso dyan bansan Pilipinas. Asaliw dala Engineer Nixon sa may Rolls Royce. Yawalay payong to. Ginawa na bidding lamat karuman na Bureau of Customs. Tam no siya pa kasaliw. Mamakang gawa na sa may pasyaran niya tuman Stone titawag na sa man. Ditanad Baguio City. Antiplano to kasi da sa may asaliw to Rolls Royce. Pigaran kantidad. Timpa kasaliw to kasi. Narengalanta na da katibukulan na sa programa tayo. Programa na Likna ay Balay. Walay gabayuran ni pasabiran impormasyon balita.
Daragyon na i-text sa panamaglay na text line tayo. 0945-183-4352. Yan. 0945-183-4352. Yan. Yan o, nabasa tayo. Morning, Dasara may sakbay, mandudengal na nakabwasan ni. Talagang dala ipipiit. So, kaya mandudengalan na. Kapaborito Nixon, ha? Walara, katutok lara, DWGA, JE, 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Karay motorista, mangkal na kayo. And panagpabatik na saratay luluganan nyo, tani, ay sosilis. Marakap tawad tan ni may kyan. Paalala ng DPWH retired Second Pangasinan Engineering District Engineer Rodolfo Boydion, drive safely, arrive home alive. Katisatan niya pakabat to, wala ni nandibatid si Katoy, abogado. Tam, Engineer Nixon, mali yung lagay mo. Parang brutal, sabi niya. Ang dapat mong iligay drive safely, arrive home unhurt. Man, so suggestion to. Ang tawalay rhyme tulalante, arrive home alive. Kaya si katumot din lamang, pero ang gadsatan, questionan. Na panahon ng Engineer Rodolfo Boyden, kaput matalisi umuta na engineer. Dinibati tumuta, aliwan arapan na, sulat. Palitan ng sulat noon. Hanggang ang nag-give up yung kanyang kadebate sa sulat. Pero saya minsay tutan at sa may panagalwar at panagmaneho. Kawalay pamilya yun manaalagar. Kanya na saya wadtan niya nabasa tayo at Saray Highways yasakop na Second Pangasinan Engineering District at his time as District Engineer ng Second Pangasinan Engineering District. Nakalagay yung mga paalala na yan. Drive safely, arrive home alive. Sa mga aksidente ngayon, naku po, lalo na yung mga nakamotor, ang kinahihinatnan, malimit kamatayan, nako. Kaya huwag kayong bangar kung ano yung pinapatupad na batas. Kaya ba'y sundan natin. Tumbukan tayo, tapyano, arawi tayo'd peligro, arawi tayo'd asunto. Yan. Yada detalye na sara impormasyon na balita 46 minutos. Kasumpala na alas 7 at kabwasan. Insubasta da may aramay kotse karuman. Ditana da Bureau of Customs. At aramay arom agne asalew kanyan jada unsublay iran pansubasta. May subasta ta pa. Engineer Nixon latanman. Wala kwartam ditan. Kasi unong say head na Bureau of Customs no agniray nasaliw. Siyempre jad ilalabas na panahon man-deteriorate, man-depreciate sa presyo to. At ang paano pamura. Nandiyan nasasambuton damot i-auction, ilako, iratan niya bihikulo, supakang gawaratan niya bihikulo.
Sa isa na sa Juan Diskaya, tatang tanagagik. Kulangan na papeles, na kwerdaratan, insanaratan may babagadan na produkto na saray manumalyaran transaksyon at say flood control fiasco. Kanyan na kasaliwiran, untan iran ang kable, iran luganan. Nababawila na sa gobyerno, yakwanda. Pero sa gabaydan, nakulong ang dapat makulong. Yun. Makulong ang dapat makulong. Wala laya imbulgar na makabayan black, ya mastermind, nane tatungtungan titan. Saya kasaliw na sa may amay Rolls Royce ya walay may ken payong kung maalala po ninyo. Kaya daw binili ni Mrs. Diskaya yung Rolls Royce, inagandaan daw siya sa payong. Ano yun, kayabangan? Isalim mula may payong. Dahil may previous may anong tawag mo dito? May pakulo na pagka bibilin mo yung mable na sasakyan, may pamimigay na payong. Ang sabi niya, Engineer Nixon, maalala mo pa? Nung sinabi na kaya nung na-interview, kaya daw niya binili dahil nakyutan siya dun sa payong. Ano ba yan? Ay, socialist triangle. So, ito. Nabenta na kahapon. At alam mo kung sinong nakabili? Si Mr. Velasco, ang apelyido, Paul Velasco ata. Tagalunsod ng Baguio. Yan. Kaya yung may-ari nung yung pasyalan diyan na may stone, parang ganon. Siya yung nakabili. Doon sa sasakyan ni Sara Diskaya sa halagang medyo mura na nabili niya man-depreciate tan second hand batla. Saliw to may luluganan at kantidad 29 million pesos plus. Yan. Pre, walay butal to. Kintanay, bidding, pero rame arom. Hindi pa na bibili. Hindi pa nabibenta, wala pang bumili. Ang kable, iran na luganan, tigaon to sa manoy. Nyala, tatang tanagagik. Yada palapag na Mr. Velasco. Anon to'y gawan to sayan luganan. Usaran to kasi, siyempre, sikat Talk of the town, Rolls Royce with payong. Ang gagawin daw niya, i-display niya. Kasama ba yung payong? Alamin nga natin kung kasama yung payong na i-display. Dahil simbolo ng korupsyon na para di na pamarisan ng mga tao ang mga sangkot sa korupsyon. Pero ito, kakambyo tayo dito. Kapag sinasabi natin korupsyon, in fairness, hindi pa naman napapatunayan. Sila pa yung mga suspect hanggat walang pro-promulgate na kaso. Dahil dinidinig pa yung mga kaso, inosente pa rin niya ang mga yan. Pero siyempre, alam na ng madlang people ang mga detalye sa kung sino ang mga nakinabang sa bilyong-bilyong alaga ng mga ghost project at mga substandard na project. Pag ang pinag-uusapan itoong flood control fiasco. Kaya lang, siyempre, mayroon pa tayong mga hustisya, mayroon pang mga didinig dyan
na mga korte natin para patunayan at talagang sabihin na sila nga ay nangurakot ng pera ng taong bayan. Yun. Tuloy-tuloy tayo, Tatang Tanagagik, ha. Yung Makabayan Black, taasan na nagsalita, si Antonio Tinio. Yan. Ibabaga to. Ayaw may kinalaman ng presidente sa mga nangyayaring ganito. Maniwala ka ba, Engineer Nixon? Sabi naman ng Malacanang, paulit-ulit na yan na mga aligasyon. Nayan ninyo. Sabi nga ng kumpare kong manginginom, Engineer Nixon, kung mayroon siyang nalalaman dyan, ba't niya pinaimbestigahan? Diba siya yung nag-umpisa ng pag-imbestiga dahil sa kanyang maigpit na utos na alamin. Sukayan no siya para so asay akinabang no antun talaga so agawad sa may flood control projects kasumpalan niya dimmalan so saray kalamidad da napigaran lugar bansan Pilipinas in particular ditan da Bulacan. So talagang nalikna na sa agaylay karalam ya danom. Kanyan na nanlapuad da saman at walan na kimulaw. Amang kalaw so presidente na bansan Pilipinas jadbiak na say impangi pundo tayo na saray kanupugan niran na gawon niran flood control piano na control so flood akin ay ang kapoy. Hanggat gimapoy sinukayan so saratay ingataran na pundo iran flood control project sa bansan Pilipinas. Di man lalimutaw si mabog sa katuan na Tatang Tanagagik. Iya karakul da saraya at anyanin proyekto ghost projects. Aya saraya at pinundaan na bilyon, trilyon niran kantidad pinablimiran dumarangal. At that time at naging mapula sa investigasyon. Talagan na tinutukan laya ya tungtungan sing batan yang gadnata nagnya sumsumpal hanggaman wala laray bitla iran na totoo personalidad wala lara may wala da gobyerno particular saraya mantatrabaho DPW siya kulong-kulong da saraya na kaplisan pero no tongtong ito di ba Engineer Nixon siya pa so nampaimbestiga saya o di ba mismo say presidente na bansan Pilipinas. Kaya kwandare arom niya talagang mangidedet. Dahil say presidente, drama lang yan, idol kwanda siguro. Pero pangkalawan mo mo't, dyan say may maganun talusan na Tatang Tanagagik. Nang taku ka, paimbestigaan mo, may atakuan, ay socialist triangle. Woo! Pero lante nang yumat, basan tayo pisay-pisayan tantalusan sa bawat anggulo. Nasara impormasyon na balita Tatang Tanagagik. Tanakulitinan may iter na konklusyon sa dili tayon pakatalos. Takamya may lad saray nagagawa Tatang Tanagagik. Saray umpapawairan isyo balita. Maminsan sasambutan na pigararadan for their own interest. Ani siya kadsaya, Engineer Nixon. Pabangit ang dami sa kay piyan si karayong balingit. Ganun lang po yun. Pero sa totoo lang, meron silang nakatagong agenda din. Ayun, sige. Busul daraya, busul ito to. Sige, ibaga tayo, piano sikat ay sikat. Mga ganun ba? Pag ganito ang nangyayari, sino ang kawawa? Ang mga nasa laylayan palagi ay socialist. Kaya nandun yung yung mga yung mga salitang saat tamaan sana ng kidlat, yung mga sinungaling, mga ganun. Kaya at agtilaan ta dyan supay mangusalabat na sarayan na issue Kapiano si Karay na paboran na darapan. Ganun po yun.
Marami pong ganun. Lalo na ngayon nagsisilitawan na yung mga konektado na kung minsan nagkakabulol-bulol na. May nukyan agut-gutla nuluber. Saray isyo kanya nanaulula. Juan de la Cruz agtulantano antoy panisyan to. At atang tanagagi. O kabayoy mga lew, ibanta kayo. Dahil Sara may nakikaranin na kutsi, tani walay intik sa jay. Kuntaken kuno. Sige. Pero ibig suluroy, talagan ilalakod dalaratan. Iran na luluganan niya binawida. Sa kontraktor ya si Diskaya. Sana ma-unearth din yung mga ibang mahukay din yung mga ibang kontraktor. Malit man o malaki, basta may ginawang kabulastugan. Sige, isama na natin. Pero ito inuulit natin. Hindi lahat ho ng mga kontraktor ganyan ho ang pag-iisip. Yung makikikunaib sa mga public officials, elected officials, mga nakaupo para kumita ng limpak-limpak na salapi. Wala ramot, iramay maprinsipyo, iran kontraktor. Tuloy tayo, kasumpala na pigaran makanampay mano, manalapod saray, manangan tabay. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Kapaborito, alas 8 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Suabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say, tanging
Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy programan Liknaay Balay, alas 8:05 kabuasan. Jada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal, nakakalop nakakantabe ni Amigo RJ Beray Jimenez at your service always. Paipatuloy na programa na Liknaay Balay. Malikat suliknaan na saray taga syudad na Dagupan, lalo ra sa negosyante. Karamay may pra-process na saray business permit. Kanarumiran na babayaran da tatang tanagagi ka lapod sa may kalit nagditanaya one-stop shop. Tanad sa City Plaza. Watan la namin. Agkila napag una lani ada sa may opisina na nandarumaran na hinsya. Di tanla, wad tanla. Kaya at ingkanunutan dan Mayor Belen Fernandez, Pianator, so sa may menumaya serbisyo. Kila na kusawan. Eda pamproseso na sa ratay papilisyo, babayaran nyo. Nulad saray negosyante dyan sa syudad na Dagupan. Kanma ditan da balay na binmalay. Matintinunos mat so panagbayar na saray business na saray negosyante tanmat na saray may mambabayar na sa milyar na tax da da saray dalinda talapod sinsimpuk mat so satay kulaan na treasurer's office Kigaran Metro Labat, wadtan mo, abay dalay pulis na Bureau of Fire, sanabay iraratan. Tuli, ayating kanunutan na sa may palabas si administrasyon, yapang kukumpugan laradan. Tapiano saray, tutuod ta na da balay na binmalay at aglara na kusawan. Dapan na bayar na saratay babayaran da ta singsinger. Loob na munisipyo, kapaway mo, pulis lang tampol, nadungap mo lang tampol sa Bureau of Fire Protection. At aratan at impurman ng saman, nasaya palabas si administrasyon mo. Yung panaabay, iraratan, irana kabyangan, nasaray nandurumaran na ahinsya na gobyerno, kaya no agla na kusawan, iray kabaluyan.
Pero di madabali may araw may pangilulot na ganday balon na police station. Di ta nadlinggayon. Wad man na barangay playa. Naku po. Anto no mga lakay police clearance Atanso InDesign nansaman nasaray Kastila sa naabaitan palengke, simbaan, munisipyo, di ba parang ganon? Siyempre sa pag ano din ng panahon siyempre nagbabago din. Nya narami arom medyo kesaw so nalik na da. Kanyan panaabayo lang tapi ano mas marakep di po ba? Karo manira na impormasyon na balita. Ada pa na maglay na saya na programa. Good morning, ada saray bagong katropa. Mabuhay kayo mga katropa. Samantalang dito sa bansang Pilipinas, mainit pa rin na usapin itong West Philippine Sea. Patungkol dito sa usaping teritoryo ng bansang Pilipinas. Lalo na yung Kalayaan Island, isang ano na yan isang town na yan isang munisipyo na yan, pag-aari po ng bansang Pilipinas. Senado at Chinese Embassy nagkaka-irangan. Ano ho? May mainit na mga palitan ng mga salita. Pero sa ikwan na Malacanang, meron naman tayong kalayaan sa pamamahayag. Yun. Nagpapayag lang ng damdamin ng Chinese Embassy. Giliping ba yun? Pangalan nun? Kanilang spokesperson. Pero yan naman ay sa tingin ng mga ilang opisyal ng bayan ng bansang Pilipinas. Parang panginsulto. Ay, buhay. Pero sabi naman ng Malacanang, sabi ng Pangulong Presidente Bongbong Marcos, wala tayong isusuko ni katiting na teritoryo ng bansang Pilipinas. Yan. Mabuhay ka, Mr. President. Paglaban natin ang ating karapatan. Huwag nating hayaang manakop ng kahit katiting ang mga banyaga sa ating bansang Pilipinas para hindi masayang ang ating mga naunang salinlahi, mga bayani na nagbuwis ng buhay. Di ba, Engineer Nixon? Para makamit natin ang ating kalayaan laban sa mga pit manunupil. Kaya nga dun sa huli ng ating kanta, ang mamatay ng dahil sa'yo. Yun. Sa manlulupig, di ka pasisiil. Di ba? Kaya pag kinakanta natin ang ating pambansang awit, diba? Yung kamay natin nasa ating kanang dibdib, tapat ng ating puso para ating damhin ang mga bawat salita na ating sinasambit sa pagkanta ng ating lupang hinirang. Yun. Pero ito inuulit ko, hindi ako pabor, Engineer Nixon. Doon sa paglalaban natin sa gera, hindi. Takot ako doon. Siyempre, isipin mo yung mga anak mo na, anak ng yung anak, mga apong, mga ganun. Kaya yun din ang ipinaglalaban ng ating mga mambabatas para sa mga susunod na henerasyon na buo ang bansang Pilipinas aga kutib-kutiban. Munisipyo na yan Diba? Atin yan Sino bang nakatira dyan? Mga Pilipino.
At itong mainit na issue, ano ba mayroon dyan sa West Philippine Sea, Engineer Nixon? Siguro, sige, Malagtan, Ituriola, ande. Ito, para malaman natin ano bang kalagahan ng West Philippine Sea sa ating bansang Pilipinas, sa bawat Pilipino. Meron palang ano dyan meron palang gustong kunin yung mga ibang bansa dyan mayaman pala yan sa mga natural resources gas, mga ganun. Kaya siguro yun yung kanilang nakikita dyan. Kaya umaaligid-aligid sila dyan sa West Philippine Sea. Pamamagitan ng isang vlogger na nasa Navy, mga kabaluyan. Pakinggan natin ang kanyang paliwanag kung bakit, ano ang kahalagahan ng West Philippine Sea sa ating bansa at sa ating mga Pilipino, sir. Kahalagahan ng West Philippine Sea sa Pilipinas at sa mga mamamayang Pilipino. Ang West Philippine Sea ay hindi lang basta dagat. Ito ay ang ating yaman, kabuhayan, at higit sa lahat, ito ay sumisimbolo ng ating pagka-Pilipino. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ang West Philippine Sea ang pangunahing pangisdaan para sa 320,000 mga isda mula sa Regions 1, 2, 4A, 4B at ng National Capital Region. Ito rin ay nagbibigay ng kabuhayan sa 133 coastal communities na may kabuuang populasyon na hindi bababa sa 8 milyong Pilipino. Mula 2016 hanggang 2020, nakapag-ambag ang West Philippine Sea ng 318,000 metric tons ng isda taon-taon o 7.3% ng kabuuang produksyon ng isda ng Pilipinas at 10.2% ng supply ng pagkaing yamang dagat. Pinapakita rin ng mga datos na 27% ng kabuuang produksyon ng marine captured fisheries ng Pilipinas ay nagbumula sa West Philippine Sea, habang ang tinatayang produksyon ng pangisdaan mula sa mga coral reef sa Kalayaan Island Group ay maaaring madagdagan ng karagdagang 3 to 5% sa kabuuang produksyon ng marine fisheries. Bukod sa yamang dagat, mayaman din ang West Philippine Sea sa yamang pang-enerhiya. Ayon sa Department of Energy, tinatayang mayroong hanggang 12.2 trillion cubic feet ng natural gas at 6.2 billion barrels ng langis sa Recto Bank na nasa hilagang silangan ng Kalayaan Island. Ang reserbang ito ay may potensyal na mag-supply ng natural gas at langis sa Pilipinas sa loob ng mahigit isang siglo. Dahil ang West Philippine Sea ay bahagi ng ating exclusive economic zone, tayo lamang bilang Pilipino ang may sovereign right sa mga likas na yaman dito. Sa madaling salita, ang Pilipinas ang may eksklusibong karapatan na mag-explore, exploit, conserve at mag-manage ng mga likas na yaman dito, kaya't nararapat lamang na ipaglaban natin ang ating karapatan sa West Philippine Sea. Kung hindi natin ito mapuprotektahan, maaaring mawala ang yaman ng dagat, maapektuhan ang kabuhayan ng ating mga mangingisda at manganib ang seguridad ng ating bansa. Gayunpaman, ang pinakamahalagang dahilan bakit natin ito dapat tindigan ay dahil ito ay para sa mga Pilipino. Ang ating kalayaan, soberanya at teritoryo bilang isang malayang bansa ay dumaan sa mahabang kasaysayan at maraming nagbuwis ng buhay para dito. Ang responsibilidad lamang natin ngayon ay huwag natin itong pabayaang yurakan at ang tinin ng kahit na sinong dayuhan. Dahil ang yaman ng West Philippine Sea ay para sa susunod na saling lahi ng Pilipino. Yun, Bimerga Subagok, kapaborito Nixon, ang West Philippine Sea, ang ating kasarinlan, ang ating bansa, ang ating lupa ay para sa mga susunod na henerasyon. Yan. Kaya ipaglaban natin, pero sa diplomasya, aliwan na gera, takot-kutan. So gera. Yan, ito din yung ginagawa ng mga ilang senador natin sa pamamagitan ng mga diplomasyang pamamaraan at sa pamamagitan ng ating mga batas na pwede nilang gawin para protektahan
ang West Philippine Sea, lalo na yung Kalayaan Island. Pilipino ho ang mga nandyan, di ba? Sa mga nagdaang mga buwan, taon, manababalitaan na natin ang panghaharas ng mga inchik sa ating mga mangingisdang Pilipino. Di ba? Diyan na pala maraming isda dyan. Diyan tayo kumukuha ng mga kinakain nating mga isda. Kamyamaya sira so nabubukot na naeral datan iraya sumisigay tayo. Inon saman no walay bagyo Scarborough Shoal di man ira man man napapalabas na bagyo di man ira unsasakbit pero natan antoy gagaw na China kwanda gawada kuno. Yan si katuya natan sutututukan na saray managpanday na litayo ditanad sa Senado. Ay yung mga sinasambit-sambit ng Chinese embassy through their spokesperson ipinapalagan ng ating mga senador. Yun yung issue ngayon. Sa pa dyan, yung enerhiya na nandyan, source of energy. Di ba? Pagka na-explore natin yan, anong magiging epekto niyan sa atin? Yung sikat timot taon yaman timot, bansan Pilipinas. Yan nga tama lang na ito'y pangkasakyan natin na ipaglaban. Kung ano yung magagawa natin, then nakipag-participate tayo. Dapat alam natin to. Pero niulit ko sa diplomasya, diplomatic. Di yung may singa labanan niya paputangay ulo. Armasan, ayan din, takukutan. Lugi tayon maong. Although wala ray kaalyado tayon bansa. Pero tayo lang, no, gera, ang kapoy manalo. Pansumpalan to. Nang yung magawam na na, yun, kiyan, kanta, no, binmangun la. So, labanan balot na sa insurgency at atong tanagagik. O, manlabat, simple-simple na may gera at domestic fight, tatang tanagagik. Eda sarilin na teritoryo. Nung yung may demand na marawi, agay-gay, rebuilding, pugabayo man. Ay, good morning sa ating tagapakinig dyan sa Bacayao Sur. Ano na yung pangalan mo? Nabasa ko kahapon. Kaya tagapakinig tayo dyan. Lagi daw nakikinig sa ating palatuntunang Likna ay Baloy. Morning. Kaya Madam Ima Alipio, good morning. Talaga ha. Madam Emma, morning. Palaging nakatutok sa ating palatuntunan. Gaspar family dyan sa Barangay Kalit, Binmalay. At syempre kay Alvin Sandoval na Banglasan ka Alvin, di kami nakarating. Kasi may importanteng hindi maiwasang puntahan Alvin na. But again, happy birthday kahapon kay Mrs. Madam Principal Vicky Sandoval ng Barangay Pututan, Binmalay. Sayang Alvin, nagpuatawayan may kabalag bingalo. Dita na Pututan, Binmalay. Sa dalandadtan manaya, dita na Barangay Balagan. Panamaglay na motorboat. Konladta na Pututan. Pero nung gabay mo'y baylan, yung dalang kanid saray Pigaran Barangay, Lingayon. Kanad Malawa, Kwantura. Di ba Alvin? Good morning. Sandoval family, Tan Melendez family, dita na Pututan, Binmalay. Engineer Larry Melendez, good morning. Good morning din kay Councilor Elias Villanueva. Wow, woo! Kwan mo pa. Down to earth, Councilor.
Nakatalo sa day ay liknaan nasaray kabaluyan tutan na dabaloy na kalasyaw. Si Councilor Elias Villanueva. Good morning. Tanasaray Biray Diaz family. Tanad Dinalawan Dumalanta family. Disina family. Ditanad Ambatal Kalasyaw. Tana Eco family. Diayad Barangay Lungos. Good morning. Tuya iyoy. Arumnira na impormasyon na balita. Panamugloy na saya na programa. Sana matapos na yan, idol, ang investigasyon. Totoo ba na naitsapwera na yung 3 senador sa mga sasampahan ng kaso? Abangan natin Rex. Si Rex po ito ng Dumalandan. Kapaluyan ko, Rex. Good morning. Canada Barangay Dumalandan, Lingayen, Pangasinan. Kala dumarangal tita na, bali na Lingayen, lulatan na public market na Lingayen. Good morning. Sa isi kayo, makmaksilay radyo danatan ditan. Karamay managgaway alahas. Managapiger na relo, Iskanyo family. Good morning. Ditanad Marco Akong. Good morning. Public market na Lingayen. At taniramay maong yamanggaway alahas, Iskanyo family raratan. Si Cesar. Good morning. Siguro sa ibabaganan Rex, may report na committee sa Senado, Blue Ribbon Committee, nilirad posisyon na sa report at saray taluran senador. Antabayanan po natin dahil hindi pa rin huyan na may titawag mo sa pinal. Alam naman natin na pagka may kakasuhan, kailangan daw matibay yung ebidensya. Dahil pagka hindi matibay, masasayang lang yung effort. Ay, nako. Good morning sa mga nakikinig dyan sa bayan ng Manawag, Pangasinan sa may Baritaw. Alaga every morning talagang makmaksil so radyo tutan, radyo tayo ditan, istasyon tayo at barangay Baritaw, Manawag, Pangasinan. Manawag Cuamo Mayor Ming Rosario. Singgarlamay Centennial Celebration Our Lady of Manawag. Kanlasos sa taon la yawatan so saya mahal na birhen at balay na Manawag. Balay na Manawag natin mambubom. Talagang aga napukpukan. Siyempre jada saya nagagawa panggagawa na saramay ang kabalagirang proyekto para dumbali ditan. Walad manulitan, walad leader. Very accommodating mo si Mayor Ming. Yan talaga natan so pagmaliwan na sa kaya business friendly. Yung gabay ito ni Baga, may mura pa irapan ni renegosyante. Basta dadalan ira dugan na proseso katontan Engineer Nixon talagan maluulo ubira wala may kabat ko sa kaya mayor aliwalan mayor natan saya kwanto paloob munirad pasiking nulimo blarad pasiking aglaratan makapaway sa gabay to ni Baga, wag mo silang gipitin sa una. Paloob mo nirad pasiking. Tamtay pasiking, Engineer Nixon.
Hindi no wala kad coastal area, wala kad abay na ilog dayat ang tamtay pasiking. Atay pasiking araratan may ipapalugdaya walay singa antoy trapto unaan. Walay kawayan dita nya makulanay no limuob may sira. Ngano ang tigawon to noong paway, agla makapaway at trapla loob na sa banwal, di man dalem. O, sa itawag dasatan, iray manaya masingger dilog, yung pong mga mangingisda natin, pasiking yan. Karo manira na impormasyon na balita, dapat na maglay na saya na programa tayo. Programa na likna ay balay. Narangalan kasumpala na pigaran makanan pay mano manalapod saray manangan tabay maganong labat. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Informasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STL o Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhing sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Services Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Tuloy-tuloy ang programa na Liknaay Balay. Alas 8:31. Holop kantabay ni amigo yung RJ Jimenez at your service always. Nanadyan na Aspeto Technical Engineer Nixon Dakal. Morning kay Kap Will Soriano dyan sa barangay Papagayan at sa kanyang mga councilor, mga kagawad sa barangay at sa kanilang secretary
at sa lahat na ng mga barangay force diyan sa Papagayan, Binmalay, Pangasinan. Tuloy-tuloy po ang sinasagawang pag-re-raid ng mga kapulisan natin patungkol dito sa mga napapabalita na illegal gambling sa lalawigan ng Pangasinan. At ito ay may kaugnayan dito sa mga sinasabing naglipa ng mga bukis dito sa ating lalawigang Pangasinan. Kamakailan may sinagawang raid ang ating kapulisan dyan sa bayan ng Santa Barbara, Villasis, Ordaneta, na kung saan sinasabi na may mga nagpapataya ng small town lottery na hindi naman ito dinadala sa Grand 88 Gaming Corporation. At ito ay dinadala sa isang bulahan ng bukis. Yung pong bukis, yung po yung nagpapataya o kaya nangunguha ng mga kubransa ng mga kabot kobradores na illegal na wala naman hong binabayaran sa gobyerno. Kaya ito ngayon yung sinusubaybayan at talagang tinitignan ng mga kapulisan para sila ay hulihin. Yan. Kaya delikado sa mga mananaya at kayong mga kabo. Pag kayo ay nangungubra at ipinapasok po ninyo sa bukis, dahil talagang sunod-sunod na yung gagawin ng ating mga law enforcement group, ang PNP Regional Office at ang kapulisan dito sa Pangasinan para sawatain, pigilin yung paglaganap ng naturang sugal na bukis dito sa lalawigan ng Pangasinan. Dahil hanggang sa kasalukuyan ay Grand 88 pa rin ang may prangkisa para mag-operate ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ay prangkisa mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Bagamat ito ay magtatapos sa February 28, ay pwede nilang i-renew ito hanggang sa susunod na 3 taon. Yun po yung binibigay na prangkisa ng PCSO. So hanggat legal at ang nabigyan ng prangkisa ay ang Grand 88 Gaming Corporation, walang ibang susuportahan itong ating mga kapulisan. Ito pong legal operation ng small town lottery sa lalawigan ng Pangasinan. At alam naman nila yung kanilang mandato. At alam naman nila yung kanilang trabaho. Bagamat may sulat na ang PCSO at ang Grand 88 para sila ay bigyan ng police assistance at supilin itong bukis. Ito na nga yung ginagawa na nila ngayon. Kaya mag-isip-isip po kayo, kayong mga mananaya, kayong mga kabo na nagdadala ng kubransa sa mga bukis. Yan po ay illegal. At pagka sinabing illegal, pwede kayong mahuli anumang oras. Kaya pag kayo'y nahuli, apirde, may kubran sa'yo. Hindi lang kayo ang apirde, pati sa may timmaya, pati yung tumaya, napirde mo, lalo na timmama. Kaya hanggat nandyan yung prangkisa ng isang legal operation ng STL, at ito nga ay ang Grand 88 Gaming Corporation,
yun po yung tangkilikin ninyo. Huwag kayong tumangkilik sa mga illegal na gawain, lalo na itong pagpapataya ng small town lottery na dinadala sa mga bukis. So ayan, may mga accomplishment na patungkol sa mga operation ng bukis. Baka tuloy-tuloy na yan at talagang magiging delikado ang sitwasyon ninyong mga kabo at kobradores pagka dyan pa rin kayo nagdadala ng inyong mga kobransa o pataya. Tama naman ang ating mga pulis sa kanilang inilabas na press release na gagawin nila ang kanilang lahat ng kaparaanan para makakaya para sugpuin yung illegal na sugal. Hindi lang bukis, pati na rin yung mga nagtutupada, pati na rin yung mga naglipa ng drop ball. Dahil ayon sa kanilang press release, pagka yan po ay namayagpag yung mga pasugalan yan, sino pong kawawa ang komunidad? Ang mga tao sa isang komunidad o community at ating tanagagik. Wayakin bakit? Pag nalulung sila dyan, di ba, na-addict sila dyan, o baka hindi na sila makapagtrabaho, andyan na sila, di ba? Sa tupada, sa mga drop ball, sa mga pista-pista, mayroon daw naglipa na. Sige mga sirs, mga idol nating mga pulis, paghuhulihin yung mga yan. Dahil ayon naman dun sa nabasa ko na press statement po ninyo, ang domino effect niyan, pagka naglipa na yung sugal, yung pong kakibat niyan, kasunod niyan, yung pong awayan sa pamilya. Yeah? At pag nag-away-away sa pamilya, wala nang atik, wala nang datong, isturbo pa sa trabaho, abay, anong kahinatnan niyang gulo? Gulo. Worse, at ating tanagagik, baka dumami pang mga magnanakaw. O di, ano na naman yan? Problema na naman yan. So, kailangan pakita natin. Kaya nga, yun yung trabaho namin, sabi naman ng mga idol nating mga pulis sa lahat ng dako. Sa kanilang press statement, meron nga din, mga accomplishment na mga idinitalye naman nila tungkol sa kanilang panguhuli sa mga illegal gambling dito sa lalawigan ng Pangasinan. Meron silang breakdown doon Nabasa ko yung sa sa tupada, sa drop ball, sa mahjong, sa tong-its, pati bingo nga Yung mga nagbibinggong ako kulaw, Engineer Nixon niya, katangal na tabako. Pati sila hindi ligtas. Basta illegal gambling, basta may beating, may taya, illegal gambling yan. Pero pagka sa small town lottery, hindi naman naisurbo daw yung ating mga mananaya. Legal yun, kaya doon kayo sa legal. Pero pagka yan idinala sa bukis, illegal po yan. Yun po yung hulihin ng ating mga kapulisan. Yan. Di ba? Kaya, ay nako. Hanggang kumpare ko muntik nang mahuli. Ba't kayo nahuli, kako? Nakita kami ng mga pulis na nagpupusoy kwanto. Kaya buti hindi kami tinuluyan. Warning kwanto mal. Pero sa panghuli ng ating mga otoridad, may proseso po yan. Yung basta sinabi na hinuli kayo, may proseso po yan. May mga technicalities nga yan For example, nahuli, natuluyan, nakasuhan. Saan nahuli? Doon sa loob ng kanilang bahay. Ano yan? May pader. Pumasok kayo sa gate. Hindi pala po pwede yun.
pwedeng ma-dismiss yung kaso sa prosecutor's office pagka nagsampa sila ng kaso. O pagka may gambling din doon sa loob ng isang compound, bungandag mo na neng hindi pwedeng lusubin agad yun. Kailangan pa ng CS. Ano yung CS? Case study. Yan. Titignan nila, i-verify nila kung yung report na may gambling din sa loob ng isang compound, totoo. O, siyempre, titignan nila. May mga nagsisidatingang nakamotor. Yan. May nagmamadyong doon. Ganun po yun. O, pero hindi nila agad yan lulusubin without search warrant. Kasi madidismiss lang yung kaso. O, di ba? Kaya ang gagawin ng ating mga kapulisan, pag may report ni di madabong nun unyan pulano walay mamamayong limaran lamisaan ay abay ano na yan, anapan latan pasugalan na yan, pero hindi nila basta-basta lulusubin yan. Magkakaroon muna ng case study, titingnan nila abay totoo nga, wala ratan may mangkong kunwari pulisya manlalakoy ice cream, manlalakoy balot o anto kamanditan promo pero nagmamanman ng mga yun. Ay, totoo nga. Ang daming motor na pumapasok dito. Parang ganun ba? Tapos after that, na malaman na totoo yung report, mag-a-apply sila ng search warrant. Ganun po yun. At pag may search warrant na, ayan, pwede na kayong pasukin. May read dakila, ganun po 'yon sa mga sa mga nagsusugal, nagmamadyong, nagtutungit, nagbibingo, nagpo-41. Pero kahit walang case study, walang search warrant, nusang kanang ng kimot. Dimalan may patrol na pulis, watang kayo bungangay dalan, sang kanang ng yaman susugal kayo, then ora mismo irelenda kayo. At makakasuhan kayo ng violation of Presidential Decree 1602. Ano ng proseso niyan? Kasi kung minsan may mga nahuhuli, hindi napupursu yung kaso hindi tumutuloy Kayakin bakit? Lapod teknikalidad. Yan natutuloy may kaso. So yun yung ating kapulisan kumikilos naman patungkol dito sa may mga report na illegal gambling dito sa ating lalawigang Pangasinan. Ito yung reaction to kinada na erupta na Boss RJ antoy patalut da sa ibabagam walay patalut da. Sige, trabaho lay kintan, iray pulis tayo. Binilam ni, no siya pa. Pre, merap mo't sumambit lan o walang sapat na ebidensya. Di ba? Kailangan may ebidensya tayo palagi. Aromira na impormasyon na balita at panamaglay na sayan programa tayo. Kabalayan RJ, ito na, basahin ko na. Ito naman yung sumbong ng isang concerned citizen dito sa ating palatuntunang Likna ay Balay. Sandali at babasahin ko na. Ito yung patungkol doon sa kanilang napapansin na kawawa naman daw silang mga tricycle driver dahil hindi sila pinapapasok dyan sa Lingayen District Hospital. 4 wheels lang daw ang pwedeng pumasok. Samantalang yung mga tricycle na may mga pasyente or whatsoever na papasok dyan, hindi daw sila pinapayagan na pumasok. Bakit naman?
Di ba? Paano kung emergency? Totoo ba to, mga sirs? Ang pamunuan ng Lingayen District Hospital dyan sa bayan ng Lingayen. Ayon sa ating nakuhang impormasyon dito, ito good morning. Good morning. Sabi niya dito, Sir, dito ako hospital sa LDH. Bakit yung mga tricycle bawal sa loob? Pero pag four wheels, pwede sa loob. Kami bawal kwanto. Ang ipawit na liknaan. Bakit ganun naman sir kwanto diay? Porke ba mga tricycle at ang dala namin at mahirap lang kami, di kami pwede sa loob kwanto? Ando ko niya teksto. Ganito na ba ang patakaran ngayon dito sa Lingayen District Hospital? Kasi nung isang araw kanto diay ay nag-away yung guard at saka yung isang tricycle driver at yung may pasyente nga dito sa loob kwanto. Concern lang naman ako sir, kaya ko na i-report kwanto. Sige, alamin natin kung bawal na nga ba talaga o may araw lang na bawal kayo. Yung pong Lingayen District Hospital at lahat ng provincial hospital po natin, iyan po yung malimit na pinupuntahan, asingger. Laon, nasaray kabaluyan tayo. Tapos siyempre, ipapakurang na sa gobyerno, kanyan na ditan ira mampapa-hospital. Lapigan na libre, no, wala tanya programa, o kaya makaminos, unlike sa private hospital, kaloob mo nilabat, nununuton mo lang, no pangalaan mo'y ibayar mo. Pero pagka dito sa mga government hospital, pasok yung guarantee letter dyan. Lalo na pagka kilala mo si mayor, kilala mo si board member, kilala mo si vice governor, kilala mo si governor, baka matulungan ka pa dyan pagka sa government hospital. Kaya yan po yung talagang pinupuntahan ng ating mga kababayan. At alam ko may pondo ang ating provincial government dyan. Kasi minamaniho nga ng ating provincial government. Pero ang concern ng texter natin, ang nagsumbong, liknaan to, bakit daw di pinapapasok yung mga tricycle? Sige, pupunta tayo dyan. At aalamin din natin ang rason kung bakit. Kama sa nagbigay ng impormasyon, kahapon pa ito nung ma-review ko yung aking text line, ito yung kanilang pinarating. Baka nung araw lang na yon, o sige, pag nakikinig ka, sabihin mo nga yung observation mo kung tuloy-tuloy. Yung hindi pagpapapasok sa inyo dyan sa Lingayen District Hospital. Bakit tayo papasukin na ang mga tricycle? Siguro pag emergency pwede, siyempre emergency yan nga naman na hindi mo papapasukin, may dalang pasyente. So ito siguro case to case basis. Kaya alamin natin ang buong istorya nito. Maalala ko yung provincial hospital noon. Nung ewan ko kung ano yung pinapatupad na ngayon dyan ng mga patakaran, agik. Pero nung panahon ng mga Espino, no balance policy, no billing policy. Yun. Ewan ko kung hanggang ngayon pa yun.
Na sana nga hanggang ngayon ganun pa rin. Dahil siyempre ang mga pagamutan na pag-aari ng gobyerno, iyon po yung talagang pinupuntuan ng ating mga maralitang kababayan. Kaya noon talagang pag may pasyente dyan, lalabas na gumagaling pagka talagang pwede pang gumaling. Dahil hindi sila mai-stress sa babayarin. Maalala ko nga noon maalala ko lang, Engineer Nixon. Noon ng mga government hospitals natin, 14 yan Iyon ang unang inasikaso. That was 2007. Yung naging gobernador si Gobama. Alam mong ginawa? Talagang nilinisan, pininturahan, in-upgrade yung ating mga pampublikong hospital dito sa lalawigan ng Pangasinan dahil sa kanyang paniniwala at sa kanyang sinabi na anak kalaysang kairapan niya tuo lalo la padre di pamilya may mansakit yang gapuni pampatambal to kwanto ang gapuni na unlaan to no hospital ya Marakop kwanto Gubama dimantan ni tanek kapuspusuan na saray Pangasinense. Kanya na saya ginawa to ng saman at talagang in-upgrade to, pinabali-bali to, eraya government hospitals tayo. Niya nagmalutan niya hospital of choice. Na panaon. Dan dating Gobama Espino. Pero natan, takumatlanta, no tuloy-tuloy ni rata niya programa o inumpisantan. Dan Governor Ama Espino, lalo na pinarakap, inaruman ng Governor Pogi Espino at nun oras damat na napanaunda as Governor in the province of Pangasinan. Siyempre, wala ramay mansakit ng saman, iran na kabalian, lalo la padre de pamilya, insan na yagi. Ang kapoy pampa-hospitalan da, nasa lara da si Manong Albularyo, ang kapo. Dumamay na check up ka na doktor. Yasi katutan, susatamasan tayo ang gadsarayan na kaplusan. May awalan tayo na Marakop. Yung government hospitals. Diyada sa Iluyag tayon, Pangasinan. Wala magik ta i-follow up na, no? Akin at na kayo paluluban. Rana tricycle, dita na da sa LDH, Okay. Malaray gabayuran ni pasabiran impormasyon, balita, reklamo, suwestyon, pakamanya gabayon na aksyonan. Text labat, ada pa na mag-line na text line tayo 0945-1834352. Taratan so abrasaan basta walang personalan, kabalian. Morning, ada saya Velasco family dyan sa Tunton, Lingayen, Pangasinan. Kaya Manong Boy, hindi Boy Abunda asawa ni Tess. Good morning. Nakikinig yan dyan sa kanilang restaurant, Japanese restaurant. Yan. Ate Tess, good morning. Untan mo, dan dating Kapitan Lanterado, good morning. Nakikinig yan, alam ko. At sa ating mga kababayan dyan sa bayan ng Lingayen. Don't you worry, tanong wala tay release na sa tay 40 milyon para sa ramay biktima na bagyon na yuwan narengalan yung tampol. Kakantabay ditan si Councilor Jonathan T. Ramos. Morning, Councilor. Para di Councilor Randall Bernal. Good morning. Ay, pantadatan niya tampol. Adjasay si kayo. Di bali, tawatan lang listaan. Alaga rin dalabat may umpawilya, apirmaan niya deed of the nation. Kapiano na bunog dalatan. Eda sara may talagang napagyaindan.
Kapulay malami oras sa tateng tanagagi kada sayan programan lik na ay balay. Agaw nata na Huwebes sa Petsa 2 sila eda bulan na Pebrero 2026. Yadaspeto Technical Engineer Nixon Dakal. Talara na ng sublaya programa sa aray balitan matwa. Yan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Napalupakan tabayo amigo yo. RJ Beray Jimenez at your service always. Dalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am